What's up mga gala? It's me, Gia, and for today's video na ko i-share sa inyo. Ako siyang double kay kanang naayos kay Martino yun tayo, so mo na siya. Yeah! Sorry mga pagkain. Naatay pugo, kwek-kwek, French fries, tempura, and then kanang na yung mga cellophane and everything is gulaman, tapos butangan lang din mo siya bitaw condensed, and as in nice guys siya pero blood sa kapoy siya pero if ganahan bitaw ka sa upuhat bitaw as in di ka kapuyan labaw na pag napalit bitaw o kana Ariana broke off an may engagement, mapalit so og tempura I tapos found a guy to propose to quick me. okay ra siya And I itungan broke off pero an if engagement. French I fries heard she's a lesbian now and dating hindi ko some siya chick called isa kay Aubrey. murag It's fucking ang sick. iyang pagkaluto if you is record her dili snoring siya and play it backwards, it sounds like- naday ko yung nalimtan i-share sa inyo hanara. Yeah, 5 pesos only ang baso ani. Palit na mo. Lamig kini siya, more siyang melted, lamig char. Mugura gini siya nga video guys, mura gini na siyang i-share sa inyo. Thank you for watching. Yeah, bye-bye!